ikaw raw to. Ikaw raw ito. Yan. Yeah, one of the, Recipe ito yung mga best example natin ng recipe sheet. So pag gumagawa kami, naka-organize siya. So from recipe name, total yield, andyan din, yield meaning ilan yung magagawa ng recipe na to. And then your ingredients, or ingredient declaration mo sa gilid. Ako ang style ko lagi, less is more. Okay, less ingredients, more profit. Yun ang technique. Okay? Ngayon, kung magluluto ka sa bahay, more ingredients, okay lang. Pero kung inegosyo, less ingredients, more profit. Yun ang rule of thumb ko dyan. So, ginagawa ko, ina-extend yung sauces. Kunwari, sa ingredients list dyan, meron akong 5. May protein ka, tapos puro gulay. And then, ina-extend ko lang sa sabaw. Kasi sabaw is almost zero cost. Tubig lang yan. Palaputan mo ng konting cornstarch, di ba? Or sauce, di ba? Yan yun, sauce mo yun. Tubig lang yan. Palapit kang konting slurry, and that's it. So, magandang tool to. Tapos, usually kasi Excel to. Sa Excel kasi, it's auto-compute eh. So, kung ano nilagay mong unit dun sa column, magko-compute na siya automatically sa baba. So, kung anong gusto mong target na SRP, pwede mong laruin kung how much ingredients to use or how much tawag dito, markup ang gusto mong gawin, times 2 or times 3. You can pre-select already. So, nakikita mo kagad kung ano yung kita mo. Di ba? Yeah, thanks so much. UFS. Support, inspire, progress.